Hey, what's up mga pare? For today's video, mag-unbox tayo ng early Valentine's gift namin sa isa't isa with wifey Ellen. So, watch out! So, what's up guys? Unbox tayo din na guys. Grabe mga pare, ang ganda. So sayang naging out of stock yung color blue. Pero ito yung second choice natin mga pare, color white. So it's a combination with pink, green, tsaka yellow. Oh grabe pare, sobrang lambot sa pa mga pare. Grabe. The best. And ito na mga pare, i-open na din natin ang para kay Mrs. na Onitsuka Tiger shoes. So ang napili niya is ang color white with a combination of red and blue. Wow, tingnan niyo mga pare. Ang ganda, ang lupit. With a black sole. Grabe, ang bango pa. So we're just being practical here, no? So I think this is much better than flowers and chocolates. At least no, matagal namin itong magagamit. Pwede pang duty, pwede pang gala. Wow mga pare, sulit na sulit. The best.